Ready na ba kayo matuto? Kasi ako, handang-handa na. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating player for today ay si... Jimlie. Jimlie. Jimlie, anong grade ka na? Grade 5. Grade 5. At ano ang favorite subject mo? Math. Math, ang favorite subject. Why math? Kasi po, pwede ka po mag-solve ng problems. Totoo yun. Magsosolve tayo ng problems. At sana ay nang gawin natin today, no? Makuha natin yung math. Alright, i-roll mo na ang ating dice. English! So, ano ang feeling mo sa English? Nag-aaral ka ba dyan ng mabuti? Tama lang? Okay, sige. Mukha naman nakikinig ka sa teacher dahil balita ko, ikaw ay top 4! Congratulations! Ano technique mo? Mag-aaral ng mabuti. Okay, sige. Bumunot ka na ng iyong katanungan. Okay. Go na go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na po. Go na. Ito ang aking question. What is the past tense of run? Letter A, runs. B, runned. C, ran. Or letter D, run. C. C, ran. Ang tamang sagot, Jimlie, ay letter C, ran. Alam mo ba? Some verbs are irregular. Their past forms don't end in D or ED. For example, run, ang past tense niya ay ran. Nagbago lang na letter. Okay. Dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Thank you Oh, po. kahit hindi niya favorite subject ang English, bilang top 4 siya at nag-aaral siya na mabuti, nakuha pa din niya ang tamang sagot ng walang kahirap-hirap. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!